Bye. Hello guys, good morning. So for today's video guys, magluluto na naman tayo ng another recipe. At ang recipe ito guys ay ang crab with Sprite and tomato sauce. At sana magustuhan ninyo ang recipe na ito at sana ipagluluto nyo rin yung mga anak ninyo guys ng ganitong recipe. At siguradong magugustuhan nila ito guys. So panoorin nyo lang po yung video na ito at paki-share po at paki-like para ma-share nyo naman po ito sa mga kaibigan nyo. Thank you for watching! Ilolo dahil natin ang crab guys. Hiwa-hiwa na siya natin guys. Diba? O tambok siya guys. Tambok. Saka na tayo sa minsang dugo. Wala kita nagamit sang sili guys para makasaon ang mga plastic. Nasiba natin. Site. Gamay nga so. Oyster sauce. Tara na ito, magic sarap. Lang sa tomato sauce. Right. That's so yummy guys, super yummy. I can't wait to eat this. Wow. Wala na ka? Nagkakangag na lagi na siya. Sino ba? Ano pala dito ba? Yung kalod sa iba. Sama ng driver ni. Ano ba? Ano to? Yaban na mo pala siya. Ano? Ako. Luto na guys. Ito na natin sa garnet. Wa na. Finish po. Gatas. Duling ba? Kung tarot ba, ihaon pa ng gatas. Tiyo kayo. Kaya Jet. Pala tayo. Sampol Jet. Pili.